Good morning, Chaba Chaba! Uy, si Kay, may mga ano na to sa YouTube. Bili ka dito, gusto ka nila makita. Yung mga naghahanap. Oo, kasi maganda daw yung ano eh. Hi, Ate Mapi. Guys, sabi mo guys, hindi sa Ate Mapi. Hi guys! Hi. Maganda ka raw, sabi nila. Ha? Hi. May hilo naman sila sa kamay mo. Ay, ganda. Gusto mo mag-makeup? Ha? Marunong ka mag-makeup? Sige, turuan mo ako mag-makeup ha. Maglagay ng lipstick, ng kiray. Aba. Mascara. Pati mascara? Oh my God! Grabe to. Tariray. Birthday niya, di ba? May ano lang siya. Oo nga. So, ganun-ganun pa siya. Full face makeup. Grabe. O, mamaya mag-makeup ka. Pakita natin sa guys ha, paano ka mag-makeup na. Na paano yung ilong mo? Ba't may gas-gas ka? Yay! Tunga yun. Tunga yun. Yay! Si Punin sabi, tunga yun. Anak! Punaan mo naman yan, anak. Yung ano na lang, selo lamin natin, yung broccoli na binili ko. Hindi pala, sa ref pa. Hindi, isa ko na lang sa ano, sa tuna. Gusto niya yun? Sige, madami-dami naman yun eh. Ay, Conan! Kunang-nang! Dumi na ni Conanin, oh. Hirap niya kasing paliguan eh. Nangaangil. Suplado. Hi, guys. Luto na ako ng maaga guys para madala na nila Dayan yung ulam nila. Ayun, fried pork chop and liempo. And then yung saan na yun? May isa ko sa ano, sa tuna, yung broccoli na binili namin ni Bunso kahapon. Medyo madami naman to. Or feeling ko lang madami kasi hindi pa nalilinis. Ayan. Ah, pwede kong haluan ng ano. Sayote pa eh. Sayang. Ihalo natin yung sayote. Madami ba? Tapos nagbayro lang ako ngayon. Sa ano na ako mag-start ng ano guys, ng Herbalife sa Monday na. Kasi may kainan pa sa Sunday eh. Ayan. No, Choco. Mamaya, nagluluto na si Jackie ng food niya. May ano dyan, may medical mission ba din tawag doon? Yung free, merong free vaccine sa anti-ovarian cancer. Anti-cervical cancer pala. Yun, dyan sa barangay namin. So, yun, ang dami pang tao. Sabi ko, maya-maya na ako, maya-maya ako pipila. Sayang yun eh, no? Magkano kaya ang, tawag ito? Mahal. Wala naman ako sa sarili ko, guys. Alam ko, mahal ang per shot ng anti-cervical cancer. So, yun. Nasa 3K ata to 5K, I think. So, grab na yung opportunity, guys. Habang may free, dito sa barangay. Tipo, huwag na maginarte. Pila kong pila. Maliligo muna ako. Total, madami pa naman tao sa sa loob eh. And, wow! Uploaded na pala yung Ang bilis na. In fairness naman tong Globe. Nagpapasikat ang Globe. Ang bilis. Yung 18 minutes na 29 minutes long na vlog. Na-upload lang ng siguro 1 hour din. Pero at least 1 hour lang. Or less than 1 hour. Edit ko lang guys. Tapos publish ko na. Tignan nyo guys si Boknat. Sa may silip-silip. Boknat! Boknat! Come! Come, dali! Come! Tika, Boknat! Luwakin na nga siya. Come na, dali! Wow! Galing-galing mo yan, nay! May iwan ka ulit, Siya, alis ako, eh. Oh! Mga si Winnie the Pooh. Ay, naku. Ay, di kita napaliguan ngayon, baby. Tomorrow na lang, Saturday. Bibila na muna din kita ng bagong damit mo. Kasi hindi pwede yung damit mo, overall, eh. May init yun, eh. No, kailangan sando lang. Para presko, summer, eh. Nakadalawang kain ka, ha? Ano ka? Matakaw ka.
Tako siya, guard. Nakaano siya ng dalawang car. Pinakain ko na siya kanina. Tapos pinakain ulit ni Joffy. Kaya, yun. Busog-lusog si pak natin. Busog-lusog ang pak natin. Busog-lusog. Hey! Hey! Humaba na rin siya. Oh. Yun. Kaligo na ako. Anong oras na ba? Alas 12:30 pa lang naman. Pero punta muna akong store kasi may dadalhin na stocks. Ibang stocks yung mga sets naman, yung beauty sets. So, yun nakalimutan nila Inday. Hindi nakalimutan. Hindi pala kaya nang dalhin kasi coding si Carrie. So, ayun. Ako muna magdadala. And then, try ko pumunta sa dentist ngayon para magpapalit ng chain. Hi! Pait yan eh. Kaso, minatnyap niya yung cable sa internet. Buti hindi naputol. Nakalukat ang poknat na to. Super playful kasi. Uy. Gusto ko siyang talhin doon sa kabila. Kaso nalalamog niya. Ano yun is. Ano ba yun? BK. Kaya dito na lang siya. Kahit mag-isa. Hindi naman lamog. Napoknat. Napoknat. Ay. Ay. Ay, paano ka kaya sa baby? Ay, dadaling ko siya. Saan? Sa Pangasinan? Oo nga. Tama. Para mapunta kang beach. Mapakaligo kita sa beach. Ay, sus! Sama ikaw, Poknat? Sama ikaw? Ha? Sama ko yan. Total, maliit lang naman siya. Pwede siya sa kotse. Lagyan ko lang siya ng diaper. No? No? Sama ko yan. Sama ko yan. Sumo wrestler. Sumo wrestler. Ang sarap naman ng mga tawa niya, na. Sinong hindi mapapa-smile dyan? Di ba, guys? Sinong hindi mapapa-smile sa mga smile niya? Ay, sus! Napakalikot pati. Ay! Ay, sus! Ay! Uy! Uy, ano yun? Uy, may nalalaglag na pagkain, Saan galing ito? Ay, galing kay ate! Galing kay ate! Grabe! Ate! Ay! Ay! Ay, Diyos! Ang pakit ni ate! Ay, naku, ate! Nakit. Oo nga, ba't yung binasa? Tinula ako ni ate. Hoy! Nakahiga ako doon. Baka saktan kita. Yung katakawan kasi paano, magliligpit na nakain parang may. Chaba. Guwapo. Ni Lucas. Ay, sus naman eh, grabe. Gusto nyo ba? Puro Lucas at Lucia na lang ang vlog? Puro smile na lang nila? Gusto nyo? Gusto daw nila, baby. Ay, sus. Gusto daw nila. Ay, sus naman talaga yan. Nako, kung nakakausog ang panonood lang, nausog ka na, matagal na. Ano? Aba? Kung nakakausog ang mapanood kayo, nausog na kayo. Na? Chaba. Ang cute naman niya, no? Nakawana, no? Ano ba tawag dyan? One Piece. Yeah. I would flex, but I don't want to rip another tea. Ay! Pumuputi yata si Lucas. Pumuputi kaya yan na. Napapansin ko pumuputi. Ano? Pumuputi. Ko talaga. Pakis nga lang ako. O, sino mag-kiss, guys? Ayan. Pakis na lang kay Lucas Pogi. O, ayan na. Pakis na lang kay Lucas Pogi. Pakis na lang kay Lucas Pogi. Isa pa. Kiss sa Lucas Pogi. Ha? Takaw man yan, na. Naubos niya na isang biskwit, oh. Wala bang mainit? Oo, naku, maghahanap pa yan, oh. Naku po. Ayun, kakain na naman si Mika. Wala niya. Oo, mabasag mo na naman yan, ha. Dahan. Sarap, oh. Ginatang Oh my gulay. Tulingan. Sarap. Ikaw, Jeff.
Di naman naubos yung soft drinks eh. Sayang. Kumain ka na ba? Ano yun, di ba? Gutom ka na ulit. Kumusta defense? Kagum na ka na. Kagutom. Isa na lang? Isang paano na. Kaya niya yan. Tapos graduate na, Brad. Siyempre. Yun! Mag-MBA ka talaga. Seryoso ka? Mag-ano? MBA. Mga sudan. Gaganti lang eh. No? Yun ang ano niya. Babagsak niya rin ng mga estudyante. Magmamaster siya guys. Very good. Tinatanong niya kung ano, kung ayaw ko na daw mag-aral. Sabi ko, ang hirap ng thesis eh. Kasi thesis na lang ako, 1 year na lang. Eh, ayun. Thesis tsaka PE. PE! Oh, grabe. Black 5! 5 sa PE. Wala na, ayoko nang bumalik. Kamad. Si Chris na lang yung ano. Coming Wow! Kamad sa PE. Marap kumain ni Mika. Mainit, bebe, mainit, bebe. Gagot no? Mainit. Uy! Uy! Ano, gulat. Sarap. Juice na lang, tropicana yung malaki. Bili na, tsaka yelo. May mabibilang pa yelo dyan. Sino may nabibilang ito? Hindi mo papabili ito, nakain na eh. Yelo to, wala. Wala. Tsaka yung pinirito ko. Ano Mercury? May yelo din sa Mercury? Ayan yung mga soft drinks. Ah. Bili na kayo ni Ching Ching. Dick. Hey guys, dito na ako sa Pasig. Nagano'n lang ako nag-commute na lang ako. Nag-MRT ako papunta dito kila Daddy. Hindi na ako nagpasundo sa sa Pasay. Tapos nag-base na lang siya. And then hindi na rin ako dumiretso sa kanila. Or hindi na ako pumasok sa sa bahay nila. At si Groot, lang namin, iwan lang namin ngayon. Hindi kasama at tinanggalan ng seat cover. Pinalaban ko muna. Kadumihan, Groot kung mahal. So, ayun, ito pa yung papaano mo guys. Papagawa ko, palalagyan ko ng papaleather ko. So, di ko alam kung kay kamote kung kailan. Kailangan surrender ulit kay kamote si Tonton para mapanagyan ng yung bumper pa and then seat cover. Tapos yung camera nga sa likod para pag nagpa-park si Froggy, hindi na siya nahihirapan. So, ayun, sabi ko, 3:30 kami aalis alas 4 na yun. Sana hindi ka traffic papunta Antipolo. Marcos Highway lang naman. Ayun, and then napadaan ako dun sa habang nag-aantay ako ng tricycle, masasakyan sa may Shaw Boulevard. Padaan ako sa tindahan. Ayun. Bumili ako ng cashew nuts. Ayun, maharlika 250. Tapos, hindi ka bakit tonto na. Naman lang. Ayun ako talaga ito si Froggy. Tapos, Buchiron. Yan, Everfave. And then, may partner siyang suka, 30 pesos. Yun, and then ito, favorite niya. Yung Chris, yung crackers, ice gem. Okay na yan? Kala ko mag-base ka pa. Yun na yun? And then, nakaharang ako ng Chef Tony's. Yung mga nagano ng credit card. So, yun. Sabi ko, ayoko na, may ibang, may credit card pa. Hindi ma'am, subject for approval pa naman po ito. So, sayang yung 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 popcorn. Kaya nagpa-interview na ako. So, yan lang. Shall we, Daddy? We shall. Ay, ko pa pala. I-waste ko pa pala yung Tambak na sa likod yan. Chill lang si Daddy. We're here na guys! I'm so proud of Froggy talaga. Grabe. Nakaya niya naman guys. Pinapark lang ni Kamote kasi lalabas tong Nakapark na kami dito kanina. Kasi lalabas itong van. Kinakabahan si Daddy. Kabado ka ba? Yes, I am. Try me. Kabado.
tubig kanina. Bumili ka na ng tubig dito. Pero nasunday namin si Joy sa kanila. Doon muna daw kami tambay. Punta na muna namin yung vape shop. Eh, yung vape shop. Oh. Naughty Vape Lounge. Lounge. Yan. Let's go. Yeah, ito yung vape shop. Ang cute. Pink. Pink and gray. Pink. Busy sila, oh. Yan, si DM lang nandito. DM! Lika dito, DM! Dali, dito ka. Patingin. Lapit ka, di ko makita eh. Sino ito? Si McQueen. Lightning McQueen. Asa yung Hilux mo? Yung Hilux mo, saan? Eh yan, anong yan? Anong car yan? Ha? Ganda na? BMW, patingin. BMW ba to? Ay, oo nga, BMW nga. Taray. Oo nga, sinabi na ni Kamote. Papawax kasi si Tonton. Papalinis. Dito na kami. Kalbo si Kisses. Ang cute nyo pala pag ganito lang, Jay. Oo nga, si Conan lang. Kalbo si Kisses. Ayan, sunduin lang namin si Joy. Kasama na, buti eto alam. Nag-waste kami, paano lang ng Kingsville, papasok. Eh yung yung street na, nalilito kami. Buti eto. Alam niya, doon pa. Oo, siya talaga. Ang galing niya, no? Pa dati yung pinanganak ni Mama si Kisses. Si Kisses. Si DM. Oh. Ako rin, nagturo rin ako kung saan yung Daan? Oh, very good. Well, siya, doon pa, sabi niya. Tapos, right turn. Tapos, left turn. Oh. Galing din naman ito. Galing ah. Buti bukod sa waist. Future to eh. Sabi niya, tingnan mo, pang racing car, oh. Oo, talagang pang mahilig niya yung sasakyan, Pabalik na kami guys sa vape shop. Ayun. Ayun na si Joy. Naiwan kasi ni Daddy. Daddy, di pa I know, it's really struggling to come out. Ayan si Madam Joy. Let's go! Opo, si DM yung namin, yung nabi namin dito. Ito yung waist. Opo, siya yung waist. Baby waist to, baby waist. Ayan. Kami sa SM Masina guys, pagawa lang ako ng ayan, sa address namin para makita agad kapag may nagdi-deliver. Uy, si Lucas. Michelin. Ilang minutes yan kuya? 30 minutes, sige. Ang kulit ng dito, yung menu. Ang laki, parang yung thesis, di ba? Yung sa thesis. Yearbook ng high school. Yearbook kayo. Dito kami sa guys. Ano to? King Lee? King Lee. King B? Ay, akala ko King Lee. King Lee. Okay. Alam mo din pala yan. Ayun. Sayang si Chris. Ayun talaga niya sumama. Naiinis ako. Nagtatapon ako sa batang yung guys. Kasi pag ganito. So, kasama siya. So, parang, ang dating kasi sa akin, parang nababaliwalaan siya, diba? Kahit na pinapilit ko naman siyang pugan mo, sumama. Ayaw niya lang talaga. Basta manghihingi lang siya na, bigyan mo na lang ako mami ng yay kapag nagutom ako, bibili na lang ako. Yung gano'n. Kasi, nakikipaglaro siya sa mga kaibigan. So, ayoko naman din yan. Yun, diba? Kasi summer naman din. Basta sabi ko sa kanya, sanay siya sa gano'n. Oo. Pero, yay naman. Gusto ko gano'n. Oo. Sama na sama. Gusto ko na, yung naiiwan lang ba? Para maano niya yung sarili niya. Oo. Pero hindi ko kaya kasi nga, hindi ako sure. Mamaya kasi na. Kaya, bilib din ako sa batang yung parang responsable na rin yung sarili niya. Minsan pag uwi ko, nakaligo na siya, matutulog na lang kami. Or minsan pag uwi ko, doon pala siya maliligo, magpapainit siya ng tubig. Ay, kasi mas nakatulog siya na maingay kapag mainit, maligang
kami yung pinaligo niya. Yun. Kaya tinaikot ako na lang din siya ng pagkain. Maano mo yung water. Naiiwan na siya. Paling-paling. Kain tayo guys. Spicy spare ribs, yang chow. Tsaka, ang laki nga naman. Ang dami na serving dito, no? Nagulat kami sa ano eh, dun sa soup. Oo nga eh. Tapos parang isang ano na isang bandihado ano. Puno pati, no? Kaya wala, kalahati pa yun, no? Yang chow and ano to? Ayun. What you see is what you get, guys. Kung anong nasa picture. Oo, di ba yung isa iba sa picture? No, yan. Ito talaga, ano, totoong ano. Hindi sa akin po ha. Kaya tayo. Naliligo si Tonto, no? Gabing-gabi na. Siponin yan eh. Tulungan mo ako, ha? Uwi na kami, guys. Opo. Ayan. Good job ang driver ko. Ayan, hatid niyo muna ako sa Pasay bago siya umuwi. Or, ano na lang, mag-taxi na lang ako, daddy. No. Dahil mo traffic eh. O, sige ka, bahala. Saan kita drop? Saan nga? Kahit doon na lang, 7-Eleven na lang. Swell. Ayun, good job ang daddy ko. Up here. Ayun, nag-aantay na yun si Ana. Yung anak namin. See you later, guys! Always Where? use the seatbelt. Don't wear it just for the heck of it. Use it. It could save your life. I'm home na, guys. Ayun, hinatid ako ni, ni Froggy hanggang Rotonda lang. And then, dumiretso na rin siya ng Pasig. Sabi ko, dito muna siya matulog kasi maaga may ano kami bukas. May pick up kami ng Yamashir soap ulit. Kaso, wala pala mo paparkan dito. So, umuwi na lang siya ng Pasig. Dito na lang kami ulit bukas. So, ayan lang. I'm so tired na. Ayun. Hanapan ako ni Poknat na ano eh. Ng pasalubong eh. Kaso wala eh. Sorry, I forgot. Kasi yung tira naming ano, food. Nandito pinadala ko sa Froggy para higwood. Nakalimutan ko na may Poknat pala ako dito. Or, hindi naman nakalimutan. Nawala lang sa isip ko. Pareho lang naman yun, no? Yan guys. See you tomorrow. Good night.